Sa harugway mo sugod sa kuha. Tulo sila kabuok. Bisag isawa yun. Misita ko dito ron. Kantahan ako sila. Ginawa din binidang kano pautan din nigo lono dinu mahindiado sumedugehan dapatkan din kana sunod tapos hindi madugay kandila na lono digat kandi dilap man to unayan masak dembal madita mandiha madita to salak tuligan oke inunigo diyan tapusin pasikani kumita ka ligo diha matanggasun mo tapos hindi dugay at kandigla na lono o nadigat kandi o nahogol ko na dilakdag man to gunayan dilakdag man to gunayan. Unta nga nagustuhan ninyo akong gikanta no? Ha? Saan mo magkagustuhan? Huwag may kasabot? Ginagawa ba man to? Tamo man tong tribo. Kinsa ka lagi kantaan sa tulo? Depende ninyo, kinsay kursunada nako. Sama ni mo harana o yung kaya ka ra? Yara na gyud ko kay wa ko uyab. Ah, ni harana din ni siya kay manguyab. Kinsa mo trip anak niya sa tuong tulo day? Masan ikaw day? Masan ikaw? Masan ikaw day? Ikaw day. Yun kamu guro. Ikaw guro. Ikaw kay ikaw may ligawas. Ikaw na ligawas no? Ikaw. Bisag kindan ninyo basta matinud-ano lang, naigugma sa. Wala mo gabi kasabot sa mga kanta. Pwede mo kanta kag English or Tagalog na? Ah, may problema, kanta ko. Bakit ba ako'y lagi akong di mo pinapansin? Alam ko laging sumusunod sa gusto mo. Lagi kitang inaalala kahit di mo ko pansin. Honey, my love so sweet. Kahit ako'y di mo pinapansin, hindi ako nagagalit sa'yo. Pagkat alam ko na ang iyong damdamin para sa'kin. Lagi kitang inaalala kahit di mo ako pansin. Honey, my love so sweet. Kahit sino ka pa, basta't mahal kita. Lagi na lang akong umiibig sa'yo. Mahal kita at yan ay pakinggan mo. Honey, my love so sweet.
ganahan ko. Ay, ganahan. Okay raman, okay ra. Ay, ganahan ka. Ano magunit na ka? Iyo. Ay, nak. Kuti. Ganahan mo ka na. Ganahan mo? Ikaw, te. Hindi ko ganahan. Ikaw, te. Ganahan mo ka na, di ba? Ikaw, day. Ganahan ka? Okay ra, okay ra. Ah, mag-word ka in English, magod akong ganahan. Naka-English version, di ra? Hindi mo na, in English. Bijis. Ito ka, English. I started the joke. You started the force but I only see that the joke was on you. The sky running my head over my eyes, and I fell out at bed, hurting my head from the things that I see. And I finally died. We started the fall was crying, but I didn't see. But the joke was on me. Saan na to? Nakadiscourage. Kalintanon. Ito po, ti. Bali po daw sa wakas na naman. Bali. Violet o brown. Hoy, nga nang bali man imong sapatos. O, tarwas, alag suot. Hindi na naman na makuwanti kay bali mo na o violet is brown. Sama na. Hindi na niya maayo. Sama ni. Ulitaw ni or... Ulit sa dito. Sama na. Ulit sa dito. Sulod ta. Sama na. Sama na yung sapatos eh. Ang Ulit lang parang dito. suot.